Kung bago ka lang sa aming channel at mahilig ka sa mga kakaibang kwentong katatakutan, pindutin ang subscribe button at ang bell icon para lagi kang updated. Kung hindi, mumultuhin kayo. Kwentong Takip Siling. Katatakutan sa paupahan. Ang kwentong ito ay hindi naiiba sa kadalasang kwento ng katatakutan. Pero sana ay hayaan niyo akong imahagi sa inyo ang karanasan ng pamilya ko sa inupahan naming bahay. Great day, Sir Jupiter, at sa inyo rin po, Sir Chris at Ma'am Chris. Ako po si Nomer. Isa po akong manager sa kilalang mall dito sa Pilipinas. Ako at ang pamilya ko ay nakatira talaga sa Marikina, pero gawa ng madalas kaming bahain doon, pinili naming lumipat sa Laguna. Mumurahin po ang bahay na nakuha namin. Sakto lang ang laki para sa 3 kong anak. Nakabukod pa nga kami ng kwarto ng asawa ko. May second floor pa nga eh. Noong una hindi ko pinaghinalaan ang bahay kung bakit mura. Siyempre, ano ba naman ang malay ko? Ang gusto ko lang naman ay bahay na safe sa baha. Dahil summer vacation nang makalipat kami roon, buong araw na nasa bahay ang mga anak ko kasama ang asawa ko. Maayos naman kami sa unang 3 linggong pangtira. Pero pagsapit ng buwan ng Mayo, doon na namin naramdaman ang kakaibang itinatago ng bahay. 10:00 na, nasa kwarto na ang mga bata noon. Tapos kami mag-asawa naman, nasa kusina. Tinutulungan ko si Mrs. na maghiwa-hiwa ng karne para kasi yun sa tinitinda niya tuwing umaga. Abala lang naman kami sa pag-uusap nang biglang makarinig kami ng boses. Parang boses po yun ng isang lalaki. Nag-e-echo pa po yung boses sa loob ng bahay namin. Saglit akong nagpaalam sa asawa ko at inakyat ko yung mga anak namin. Akala ko kasi boses yun ng panganay kong lalaki. Sa 3 ko kasing anak, siya ang may matured na boses. Pagdating ko sa kwarto nila, tulog na yung panganay ko. Ang gising na lang yung bunso at yung sumunod. Nagtaka ako kasi sabi nila, maaga raw natulog yung panganay namin. Pagbalik ko sa asawa ko, namumutla na siya. Hindi na niya maituloy yung ginagawa niya at nakatanaw lang po siya roon sa may banyo namin. Mula kasi sa kusina ay makikita mo kung sino ang papasok sa banyo. Nang tanungin ko ang asawa ko, utal-utal niyang sinabi sa akin na may nakita raw siyang lalaki. Nakaitim daw. Tapos yung suot niya ay parang suot ng pare noong panahon ng Kastila. Sinubukan kong lumapit sa banyo kasi sabi niya pumasok daw ang lalaki roon. Pero pagsilip ko, wala naman pong tao. Binalikan ko ang asawa ko. Pinakalma ko siya kasi hindi siya makausap ng maayos. Nung gabi rin na iyon, ay hindi na kami nakatulog. Hindi na rin ako nakapasok. Nagpa-change day off ko para asikasuhin ang asawa ko. Kinaumagahan naman, kumalma na siya. Doon niya lang naikwento sa akin ang lahat. Hindi lang daw pala iisa ang nakita niya. Yung lalaki raw kasi na nakita niya ay una niyang nakita sa sala na nakaupo, tapos may mga kasama raw na iba pa. Mga nakatalikod kaya hindi niya makita ang muka. Pagpasok daw ng lalaki sa banyo, yung iba nitong kasama ay lumabas ng bahay. Kita niya raw na tumagos iyon sa pintuan namin.
Dahil sa nangyari ay gabi-gabi kong sinasabi sa mga anak ko na manalangin sa Diyos. Linggo ng gabi, dakong 7:00. Pag-uwi ko sa bahay ay walang tao. Alam ko na nagsimba sila noon at baka namasyal kaya natagalan sa pag-uwi. Binuksan ko na lang yung TV sa sala na hindi pa ako nakapagbihis. Nakadekwatro pa ako sa sofa habang nanonood ng PBA. Nang bigla kong narinig yung pamilyar na boses ng lalaki. Ilang ulit po yun, Sir Jupiter. Sa ilang ulit na yun, pinakinggan kong mabuti kung saan nanggagaling at kung ano ang sinasabi. Kaso, hindi ko maintindihan eh. Parang ibang lengguwahe ata yun. Tapos yung boses, hindi ko naman matukoy kung nasaan. Basta, parang nilalamon ng boses niya yung buong bahay. Pinilit ko na lang na hindi pansinin. Pero sa totoo lang po, natatakot na rin ako. Alam ko na sa mga pagpaparamdam na iyon, ay may iba pa kaming kasama sa bahay. Magmula nang makaranas kami ng kakaiba, palagi nang may malakas na tugtog sa bahay. Sabi kasi nila, itataboy daw ng ingay ang mga kaluluwang hindi matahimik. Hindi ko pa alam kung effective yun, pero sinubukan ko. Minsan, nirereklamo na kami ng kapitbahay. Nasabi ko nga sa mga kapitbahay namin na tinataboy ko lang yung mga nagpaparamdam. Nagulat ako sa sagot ng isa sa kapitbahay namin na si Edgar. Sabi niya, hindi raw yun tatalab. Mas maganda na lang daw kung aalis kami. Matagal na raw kasing may nagpaparamdam sa bahay na yun. Ilang pamilya na rin daw ang umupa sa bahay na iyon pero hindi rin tumagal. Tinanong ko si Mang Edgar kung bakit may nagpaparamdam. Wala siyang alam. Parang matagal na raw na andoon yun. Kinausap ko na rin si Mercy, yung may-ari ng bahay. Sa mga pangyayari, saka ko lang napagtanto kung ano yung ibig sabihin ng sinabi ni Mercy noon na mura lang yung upa sa bahay pero baka di rin kayo magtagal. Sa muli naming pag-uusap, ipinagtapat ko sa kanya ang kakaibang nangyayari sa bahay. Hindi naman siya umalma. Masyado kasi akong lutang noon kaya hindi ko na naintindihan ang mga sinabi niya sa akin. Nasabi pala niya sa akin na kakaiba nga ang bahay. Nagkasundo kami ni Mercy na aalis na kami sa katapusan. Pero parang alam po ng mga multo na aalis na kami dahil sa mga natitirang araw po ng pagtira namin, parang nilubos-lubos na ng mga kaluluwa ang pagpaparamdam nila. Ang pinakamatinding pagpaparamdam ay yung maulan na gabi. Parang may bagyo nun. Inaasahan na namin na may posibilidad na mag-brown out kaya naganda na kami ng kandila. Pagkidlat, namatay ang mga ilaw. Sinindihan kaagad namin ang mga kandila. Tumambay kaming magpamilya sa sala habang kumakain ng chichirya. Kahit malakas ang kulog at ulan, naririnig pa rin namin yung mga boses. Tapos may kasama ng tunog ng kampana. Hindi ko alam kung ano yun, Sir Jupiter. Pero para po silang nagmimisa. Nabahala ako lalo kasi naririnig na rin po ng mga anak ko. Halos magsiksikan na po kami noon sa sulok. Biglang napasigaw yung bunso namin nang may makita siyang paa pababa sa hagdanan. Parang may kadena ata yun sa paa dahil naririnig namin yung pagkaskas sa semento.
Naiyak sa takot yung bunso ko at yung pangalawa. Nagtago na sila sa likod tapos yung asawa ko naman nakayakap sa kanila. Magkatabi kami ng panganay ko habang nakatitig doon sa may sinasabing paa ng bunso namin. Hindi ko po maipaliwanag Nakakapagtaka na kung paano na lahat kami ay nakikita iyon. Parang nakikisabay pa yung panahon. Nakakadagdag takot yung kulog at kidlat. Pati na rin yung malamig na hangin na pumapasok sa sala. Sa lakas ng hangin, namatay na rin po yung kandila namin. Sobrang dilim na sa bahay at wala na kaming makita. Parang pelikula talaga ang eksena nun. Hindi ako makapaniwala na nangyayari yun sa totoong buhay. Pero nang sandaling yun, wala na akong ibang alam na paraan kundi ang magdasal. Sinabayan ako ng mga anak ko sa pagdadasal, maging ang asawa ko rin. Nilakasan na lang din namin ang loob namin. Habang nagdadasal kasi kami, nararamdaman at naririnig pa rin namin yung boses, yung kadena, yung parang nagmimisa at kung ano-ano pang weirdong tunog. Laking pasasalamat namin noon kasi effective talaga ang panalangin. Bigla-bigla na lang nawala yung mga ingay. Tsaka parang kumalma rin yung panahon nung sandaling iyon. Kahit maulan ng gabing iyon, umalis kami ng bahay. Tinawagan ko si Mercy at nakiusap na magpalipas kami ng gabi sa kanila. Pumayag naman siya at yung asawa niya. Naawa sa amin si Mercy. Humingi siya sa amin ng paumanin. Nang mabili kasi nila ang bahay, nandoon na raw ang mga kaluluwa. Ilang beses na raw nilang pinabless, pero hindi raw maalis ang mga multo doon. Kinaumagahan ay nagpatulong kami kina Mercy na maghakot na ng gamit. Hindi na namin hinintay pang magkatapusan kasi baka kami ang matapos kapag nagtagal pa kami sa bahay. Pagkatapos ng karanasan na iyon, nabalitaan ko kay Mercy na hindi na nila yun pinapaupahan. Tenga na lang daw kaysa may mapahamak pang pamilya. Hanggang ngayon, nandoon pa yung bahay na yun. Mula nang makaalis kami doon, ay nakapamuhay na kami ng maayos. Hindi talaga namin makakalimutan ang karanasan na iyon. Babaunin namin iyon bilang isang bangungot at isang aral. Maraming salamat po sa pagsubaybay. Maraming salamat din sa Kwentong Takip Silim. More power sa inyong channel. Hanggang dito na lamang. Keep safe and God bless us all.